Mahina connection ko. Pero dahil ito sa itong ano. Go na ako. Kaya para mga unta. Yes! Thank you! Salamat! Guys, turn na ni Mami Helen. No, Mami. Yes, one more na, one more. Center na lang. Ayaw yung hindi. Ayaw yung isa. Yan, sige. Sa cellphone naman. Face talaga. Kaya That's right. sige na, pause na.
Nag-first time ako nagulat na real bowling yung yan eh. Ako ganit din naman. Ako ganit Tama na, magkita na yan? Ha? Malang ginato siya. Dahan pa kita doon, no? Uy, gusto ko nga nasa isa. Ha? Ipakita. Nasa room. Ha? Uy, pati nga yan, nasa ito doon, no? Okay, mami. Wala magulo. Ay, bahal na.
Magbili ka? Go, Aya. Go, Aya. Go, Aya. Galingan. Galing. Dapat kasi may galit. May galit. Ikapan mo na parang may galit. Dapat wala na. Kamu balik aku nih. Di corona sih Once again, we are still doing that is our TV. Ayaw!
Ayaw. Ayaw talaga. Oh, my. Ako, mas tingnan ako na rito. Ayaw. Ganda. Mag-test tayo. Nasa target din mo na mga hinihintay namin na kami sa... Sir, where are you? Kung saan ka dito sa tuwaya, ano kayo nagpabiling nagpa? Yan talaga. Sisira yung momentum eh.